For sure masarap to. Kaso mainit pa. Yung sa baba. Of course, sa probinsya, those days, hindi natin alam ang cinnamon. Ang cinnamon is just on the TV at saka sa mamahaling restaurant. Now, reachable ang cinnamon sa atin dito, di ba? Ang sarap. Mayong adlaw mga kagalaan! Ako si Chakoy. And ako si Mark. And welcome sa Wandering Kusina. Today's episode, ang lulutuin natin is saging na pinaypay. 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 Oo. Kasi ito yung memories kong nung kabataan namin. May eskinita namin. Yun, may matanda doon. Si Aling Diding, si Nang Diding, si Anhing Nang Diding. Tagaluto po yun ng pinaypay dyan sa may sitio kay Mito. Diyan sa Cogon Pardo, Cebu City! And hi sa mga taga-sitio kay Mito, sa mga taga-Cogon Pardo. Yan. So, ito yung memories namin nung kabataan namin. So, yung sa amin naman, similar ng pinaypay, kaso tawag sa amin is maruya. Maruya. Okay. So, mashed na saging. Minash na saging, tapos linagay sa harina. Harina na, yung yung slurry mixture na pag pinirito, titigas. Yung sa amin naman, parang tawag dito. Lugar yung pastuyo. So kanila parang maruya, sa amin sa Cebu pinaypay dahil pero hindi parehas yun, magkaiba yun. Hindi ako linusak yung pasaport. Hindi, ganyan, maruya, ganyan din yung pagkano, kaso yung pinagkaiba, linusaw lang to. Kana, gihiwa-hiwa. Yun nga. So, yun na nga. Yung sa kanila, ang tawag... Anong pinaypay man? Maruya nga. Oo nga. O sige. Yung similar yung sa... sige. Hindi ko na sinabing parehas. Similar. Huwag magalit. So, yun. Maruya sa kanila at saka pinaypay sa amin. So, the difference is, yung sa kanila, yung saging is menash. Sa amin naman is ginawang paypay. Wow! So, ganyan. So, ngayon, ito ang proseso ng ating pinaypay na saging. Una natin gagawin mga ka-wonders is, of course, tatanggalin natin yung saging natin. Balat? Balatan natin yung saging natin. Balatan natin yung saging natin mga ka-wonders. Tanggalin natin sa balat. And, yan. So, napakasimple lang nito. Gagawin nating pamaypay or shape into a fan or pinaypay or paypay. So, ang gagamitin natin is yung hinog na saging. Itong greenish is hinog pa lang po to. So, we will have another purpose for that. And display lang natin yan. Now, isa-slice lang natin at pupormahin natin ng pamaypay. So, hindi natin to isa-slice hanggang sa pinakadulo. So, we're going to keep the end ng saging. 4 slice. Yes, 4 slices lang ang kaya ng saging na to kasi hindi siya ganun kalakihan. And guys, obviously, it's saging na saba ang ginamit natin. So, 4 slices. So, nakita nyo, etong isa is nasa lang. Dulo-dulo. Dapat yung dulo ang mag-hold sa kanya. So, ganun lang kasimple. Here you go, guys. At guys, habang nagsaslice si Chef Mark dito sa ating mga saging, we would like to invite you, kung bago kayo sa aming channel, welcome to Wandering Kusina. And please, click that subscribe button and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. And please select all para updated kayo all the time. And meron din kami social media, Facebook, Instagram, and Twitter. So, there you have it mga ka-wonders. Yan yung pinaypay natin na na-slice or saging na natin na-slice na mukha na siyang paypay. Pamaypay. Or pamaypay. Yan. So, ang susunod natin gawin is gagawa tayo ng ating slurry. Grabe, ang init. Grabe pawis ang mga ka-wonders. Ito yung pamaypay. Ito yung pamaypay natin. Gamitin natin yung saging pinaypay. A few moments later. So mga ka-wonders, gagawa lang tayo ng slurry. So, etong flour natin is combination of regular flour na half cup and corn flour na half cup. So, lalagyan lang natin ng tubig. But before that, asin muna. Napaka-konting asin. So, parang nilevel up lang namin ng konti yung saging pinaypay na version natin. And of course, cinnamon powder.
a teaspoon of cinnamon powder. Optional lang ito mga ka-wonders, not necessarily, pero gusto nating ilagay ang cinnamon para maging malinamnam at mabango. And now, lalagyan natin ng tubig. Dahan-dahanin lang natin kasi ayaw natin na sobrang basa siya. I think we need more water. So, lagyan pa natin ng tubig kasi kailangan din nating makot yung saging. There you have it. Medyo nag-slurry medyo nasobrahan siya ng konti. Pero I think it's okay. I think okay lang yan. Now, i-dip natin yung ating saging. Yeah, there you go. Tapos, ipiprito natin to. I-on natin yung ating kalan para mainit natin ng ating wok. So mga ka-wonders, lagyan lang natin ng mantika. Yan. Sakto lang yan. So siguro mga 3 saging ang malalagay natin dyan. Sakto matabunan siya sa mantika. And then, so naka-on na yung ating kalan. And then, hayaan lang nating uminit ito. So habang pinapainit natin yung ating mantika, magdadagdag lang tayo ng saging dito sa ating mixture. Iko-coat lang natin dito sa ating flour mixture na may cinnamon at saka salt. Okay? So dapat yung mantika natin mainit na mainit. Lagay lang natin dito sa mantika ang ating first na saging. Napaka-exciting. First time na may saging at cinnamon together. And then next, yan. There you go. Yeah. Hahayaan lang natin itong mag-brown ng konti. So, para mag-crispy ang ating coat. No, mga ka-wonders, ang sekreto ng saging na pinaypay natin, pagkatapos itong maluto, kailangan nating dagdagan agad or lagyan agad ng asukal para mag-stick doon yung ating sugar sa hot coating niya. There you go. Saging pinaypay. Saging pinaypay with cinnamon. Saging pinaypay, mga ka-wonders. So mga ka-wonders, habang mainit pa siya, ilalagay lang natin or i-coat lang natin ng sugar. So white sugar, yan. Oh my goodness, look at that. Yan na yun. Yan na yan mga ka-wonders. Titikman na natin to afterwards. Napakadali lang ng luto na to, napakadali lang ng video na to. So, ibig sabihin, if you're with us up to now, swerte kayo. Kasi makikita nyo ang pagtikim namin ng kamandag ng saging na pinaypay. Kamandag. Yeah. So, tapusin na natin itong lahat. And then, kakain na tayo afterwards pagkatapos natin maluto ito lahat. So this is our last batch mga ka-wonders. So that kind of brown, medyo golden brown, hindi po sudog yan. That's just perfect. Yan. Eto na mga ka-wonders, ang ating pinaypay na saging or saging pinaypay. Yay! Mga wonders, tikman na natin. So, tikman na natin. Kung ano lasa. Oo. For sure, masarap to. Kaso, mainit pa. Yung sa baba. Of course, sa probinsya, those days, hindi natin alam ang cinnamon. Ang cinnamon is just on the TV at saka sa mamahaling restaurant. Now, reachable ang cinnamon sa atin dito, di ba? Now, ang sarap. Magano siya. Nag-complement. Compliment Yes. na naman. Nag-complement na naman. Yung Of course. saging at cinnamon. Perfect. Especially the sugar. Ang sarap. Now, it's time na bigyan naman natin yung mga kasama natin sa bahay. Pero wait, one more bite. Narinig nyo, crispy. Dahil yun sa sa cornstarch natin na linagay. Exactly. Tapos yung konting salt, lumabas yung tamis ng ating sugar lalo. And of course, cinnamon and sugar complement each other. And much more, yung tamis na may konting sourness doon sa saging natin kasi dahil hinog na siya. Okay mga ka-wonders, there you have it. That's our saging pinaypay.
And I hope you like this video. Pwede itong pangbenta nyo, pwede itong negosyo. Exactly. Kasi sa hapon, ito yung binibili namin sa hapon. Mga bandang alas 4 ng hapon, ready na yung, pumipila na yung mga gustong bumili ng sa akin Pinaypay sa amin. Okay? So I guess that's it. Shoutout sa mga followers natin. Sila si Lydia Ransom na taga Cebu at saka si Arceli Anda of Surigao City. Dagang salamat guys for tuning. Yes, thank you very much sa pagsunod sa Wandering Kusina at pagpapanood sa aming mga videos. And guys, I hope you like this video. If you like this, please put the thumbs up or click the thumbs up and then share nyo na rin. Alright? So mga wonders, for the exact amount of these ingredients, please check the description below. Check the description. Show more para makita nyo lahat ng ingredients at saka yung measurement niya. Actually, napakasimple lang measurement nito. And pwede nyo nga pikitan biro lang. Okay mga ka-wonders, dagang salamat for being with us and for watching this video. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace.